얼마예요? 안녕하십니까. 서울시 관광안내. invite kami ni 재밌네. 1, 2. Hey guys, what's up? It's me, Princess. And for today's video, actually, hindi ito yung first day namin ito. Kasi yung first week namin here sa Korea, punta tayo sa mga individual channels namin. But today, since nag-extend kami para naman may time kami with our fam. Yeah, anong day ngayon? October 1. Happy Oh, October, guys. yeah, happy October, everyone. Bakit ba? I-welcome natin ang mga members of the Korea Vlog Season 1. Season 2. Hey Casey, say hi to my vlog. Hello. Oh, please welcome the second member of this trip. Ayan, si Peppa. Ay, si Karen pala yan. The CEO of the PNK Adventure, Nicole Torres. Kasi guys, for the past week kasi, ang dami namin namimit na CEO. So parang na-add po sa vocabulary words ko yung CEO na Lahat ng tao na namimit niya CEO CEO na. talaga. So, members. Merong iba COO. Kami members. Oo, child of the owner. Child? Hindi. Child of the owner, anak nung may-ari. Hindi ka na namimit ng COO. Nagpauso si Jason. Hi Jason, if you're watching. Sir, Okay, makakulay green tsaka Tokyo. we forgot to mention we're staying here sa Sky Park. Sky Park Hotel in Myeongdong. Kasi nag-transfer kami ng hotel kasi parang may new scenery. Kasi 1 week ko po kami doon sa isang hotel. Parang 360 spin na Tignan yun. mo. Sis, tinitingnan tayo. Parang may tutumba na ako. Hindi pala required mag-mask. Yes, actually, yeah. Baka mag-comments. It's not required to wear masks outdoors. I mean, it's voluntarily. But you're required to wear Mask them. indoor. Malamang, yun na yung outdoor. Hindi. In the middle. Pag nasa pintuan ka, papasok ka pala. Sis, hindi mo ka aesthetic. Welcome to Myeongdong. Hindi kasi pag tumayo ba ako, masasama ako sa drawing. Parang may biglang nagkaka-drawing na gano'n. Have you tried any, Yeah, I actually tried. Oh, Hindi pa nga tapos yung question ko. Wala. Yeah, I tried the tteokbokki. Oh, tteokbokki. Tteokbokki, yeah. I also tried the duck here. Yung friend niya kinain ko kagabi. I also You're so tried bad. the 맛있어요? 네. Thank you so much, photographer. Ay, CCTV ba yan? Camera hold. Oh, diba? How are you? How are you feeling? Are you tired already? We just walking only for 5 minutes. Tyler nandito. Buti mabait yung may-ari na doon. Bakit pag ikaw ba? Oh, cute doggo! Hoy! Pinani pa niya. Pinagawa niya. Very, very masarap. Sushi. Okay, it's 2:50 in the afternoon. And we just finished eating lunch. We had chicken. and meat. Meron tayong quick quiz kay ate kasi titingnan natin kung mabilis siya Makagets ng makagets ng concept ng Korean. Kasi sabi niya kanina, ano yung introduction mo? 안녕하세요. 저는 princessand니coletorres. Pwede mo din siya sabihin as 저 이름은 제 이름은 princess이에요. princess이에요. Yung i름, name. Yung what, 뭐예요. So, anong Korean ng what's your name?
Olmayo. Hindi Olmayo. How much? Kung parang hirap magsulo ng mga phrases. Like, yung irumur mga gano'n. Parang ang hirap, ang liit ng words. Kaya nila tanongin kung nakakaintindi ba sila ng English. Nakaka-pressure, nakalimutan ko. Pinractice natin to, di ba? 안녕하세요. May hello. 저는 프린스입니다. 네, ala! Bigyan ka takso. Yung. 영어로 할 수 있습니다. Imnika, imnika. 입니까? 영어로 할 수 있어요. 영어로 하시오. So that's our Korean Segment for this vlog. Yeah. Let's watch it for the part 2. So ngayon guys, pupunta kami ng Namsan. So I think magte-train kami. Magte-train ba tayo? No? Maglalakad lang tayo? I see. But we need to take the cab. I mean, the cable car pala. Magki-cable car. So yeah, magki-cable car daw kami para magkaroon kami ng connection kasi kailangan ng cable. Later na ako. Ano yun? Tapos late ka pa gano'n. Sis, kaya mo pa? Kasi naka-skirt ako, diba? So pagkabagay ito, buong katawan. Kasi naka-skirt, so dapat buong paa mo, diba? Lesson 9, pag pupunta kayo na Namsan, huwag kayo mag-skirt. Sa MRT na tayo dito. Baclaran Station. Hoy, ang ingay. Wag yan. Saan ba? Saan ba kasi? Hey guys, so after 3 hours, dito na kami sa Baguio City. Namsan. Ito Baguio. Namsan, no? Namsan Tower. There. And then, Love Locks here. Yeah, ayun o. Meron naman kayo sa Ace Hardware, pero... before kasi hindi kami nakapunta dito kasi Walang wala time. kaming padlock. Hindi, wala kaming time. Tsaka malamig kasi dati talaga. Pero, Lock. Oh yeah, 500 daw yung lock. 500 pesos? Yeah. Pero ko kayo isa. No, ay wag na. Maglalak pa ako dyan, dami-dami na. Nadagdag pa ako, ang dami-dami na niya. Sa mga mag-vlog. Wala kasing jowa si ate kaya ayaw. Oy, nakita mo ba? Sulatan mo nga lang. Dapat kayo. Nilagay mo nga princess yan. Hindi na pang ano yan, Daddy. Magkasama kayo forever na ito. Ba't tayo magkasama forever? Makisulat ka na lang dyan. Isiksik mo yung pangalan mo sa May we be forever in love. Aww. Lagay ko yung Instagram ko dito. Follow me on Instagram. September 29 Ayan na. o, pwede pala case Nicole eh. Iwan ko na lang kaya phone ko. Rolando, Evelyn. Ala! Paano nandito na sila? Okay, calling the attention. I love Emma Eba. Actually, may contest sila dito. Ano? Bibigyan ka na ng susi. Hahanapin mo kung saan siya. Meron talo ka na 1 million. Oo, paunahan kayo makahanap talaga. Hindi nakalagay ate. Ano nga sa'yo, princess nila? Andito ka na pala. Yes, actually ako kasi nagpo-post na ito. Ate, third wheel ka sa kanila. Kaya loner naman nito sa Namsan. Oh, yeah. 1, 2, 3. 1, 2. Thank you. Nakita yung sabi. Bakit sa akin nakaganyan? Kali na, ate. Mag-heart? Sila mo kayo. Ano ba yan? Manual? Hindi automatic na yan. Yes, it's crown. Tapos maikot sila eh. Ikot ka ng gano'n. May Starbucks din, the first. Gusto daw ni mama ng shake. Sige, bibigyan ko ng shake. Okay, we want to try? Want to try? Want to try? You want to try? You want to try this one? Ano? Saan na? Ano yun? Tagalog. You have to put the coin inside
nakatingin ng chicken. Baka kala niya. So, may nagtatanong na sa'yo. Sorry, how much you're gonna Oh no, it's a prank! Oh, you can put your face inside the coin. You Legit? can put the face inside and then you will throw it because it's not good. Sorry? How did you say it? Oh yeah, cool. So we're gonna order this, but not this. Only the churros. Korean accent. Yes, samida. Yung strawberry, parang may mga pure siya na strawberry. Pero pag chocolate, parang syrup lang. No? Just merienda. And then fries and some churros for dessert. Salta ako. Sino kaya mo? Yan dun ba? Karen! Ayan, takay pa ba? Princess, wait lang! Oh, Magandang umaga po sa inyong lahat. Ngayon po, dito po tayo ngayon sa Seoul City. Kasama ko para tatakbuhan po natin ang bahay ni Ho Junjae. Yun po. Punta kami sa house ni Ho. Kasi invite kami ni Lee Min Ho. Yes. Super lapit niya lang sa Namsan. Namsan. So, pwede kayo dumiretso. Like, baka rin niya. Hoy! Hojun ka na pala! This is Hojun Jae's house. In Legend of the Blue Sea. So, ito lang dapat. Ho Junjae, kasi. 어디 가? May tao sa loob. Si Hojun Jae? Tao ba yun ang statwa? This is Myeongdong. Ang daming open ngayon. That one's 100 pesos only. Pere. Barbecue hanaguseo. Barbecue flavor hanaguseo. Wow! Naiintindihan ka na. 안면 골라드려요? It's hot ah. 소스. 그냥 먹어봐요. 그냥 먹어도 Highly recommend. Yeah, it's good. 4,000. Oh, so it's 200 pesos. for one. Okay, I'll order for you? Okay. Order. 아 이렇게 그래. Late night cravings. So we're eating odeng, but it's spicy. 어댕입니다. Odeng din. Is it good? Can I taste? Can I bite? Be careful. Oh, let's move here. Go with the banana. Diba yan? Harang naman. It's good. Why is it just you vlogging? Actually, go to Korean food ko. Ewan ko, pero ang sarap niya talaga kasi. Guys, paano magtayo ng business dito? Ano yung ibibenta mo? Ano? Cotton candy. I can also sell PN Beauty here. I'm gonna give the flyers, the promotion. Natin collagen drink. Popular na ito dito. Oo, sobrang popular naman. Pero ito yung... Kasi sa mga K-drama, diba yun yung inaano? Daming sponsor. Guys, nandito kami ngayon sa parang store. Parang ang dami niya. May mga items, clothes, food, and BTS. May BTS. Album. Toner, clear book. Lagay ng ano. At hindi mo ako na notebook. May ganyan sa Shopee. Pero tingin tayo dito, Nicole. This is Squid Game. Dito. Merry Christmas. Casey's gonna get some I'm Oreo. contemplating if original or gold. What's that? Squid Game. Squid Game siya. Yung flavor niya parang sugar. Ganun. Pero parang jelly ace. Ano ba ito? Ayun, parang jelly ace. Ito, may cotton candy. Cotton candy, Amnida. Nico, let's look here. Ay! Guys, may nakikita ba kayo? Sa Pilipinas ba ako? Mama! Hypermarket? Parang kaya sa Pure Gold na yun. Vanilla latte.
Hensya na yun. Remember this? The banana milk? Yeah, ba't di ka nabili ng banana milk na yun? Hindi, ano eh, hindi mo bilis. Cute naman ito. Anong tawag ito? Banana milk? Banana milk, ganun. Ano, pero pag ganito. Hindi, since apat siya. Banana milk, banana milk, banana milk. Times 4. May ice. Ito light milk. Banana light milk. Gaan nga siya. Igonan. Patuya talaga ako dito tayo. Tapioca first. Oh, yan. Kala ko kasama ka namin. Hindi, pang extra ating topping. Welcome to Taiwan. She's our first ambassador for Coco Milk Tea. First influencer. Say hi. Hello, vlog. PNK Adventure face reveal. We're heading back to the hotel. What's that? That's shrimp. Yeah, it's a shrimp. Uy, honey butter, oh. Chicken chicken Ah, chicken입니다. Iwan pa kay late chicken. What time? It's 11 p.m. and hindi na kami alis after nito. Malamang gabi na. Oh yeah, mag-haul kami. Wait, be right back. Okay. Karen, the worst talaga. 안녕하세요, 여러분. 저는 princess입니다. We're gonna do a haul. Ay, hindi siya cornflakes. Corn lang siya na flavor. Nakabumili kami ng corn chips. Kala ko parang cereal, hindi pala. Also bought Oreo. Kala ko talaga siya. This is the Cloud9. Ay, Dulo ng Choco ano. Mucho. Ay, hindi ba Choco Mucho? Ito na to. Pero ibang brand niya, syempre. Korean brand. And then, I think this one is for Daddy. I like this one. Oh, I don't like this one. Mint chocolate. We got two. Oh! Pero assorted. Assorted na almond. Crescent cream, tiramisu, wasabi, honey butter, Brown sugar. and cotton candy. Cotton candy. Diba sabi na? Mga giveaway. We also got like 2 of these. Parang ano siya, caramel something snack. Rice crispy. This one is my fave. Yeah, and the pizzeria. Pizza chips. Alam niyo yan, yung laro sa YA. Pizzeria. Search nyo, ang ganda nun. Parang gagawa kayo ng pizza doon. And then also, Nicole got her coffee. Yeah. Tiramisu. Lahat na tiramisu. Basta coffee. Okay, that's it for this video, guys. See you tomorrow or kung kaya nyo mapapanood, so siguro see you when I see you, guys. Feeling fine. Ala, nasira na yung outro namin. Wala lang kaming files for the outro. So, Manual. Thanks for watching. Watching forever. Feeling fine, cause you said this is all you want. No more playing, wishing, waiting. I was taken, baby.